Hanap tayo ng Baby A. Ito guys, 141 battles, 49 wins, top 5 ratio 58%, rating 73. Hanap tayo ka party. Puro ata ito pasaway So, dahil sa may already matching. Boom! Parang meaning boom! Ano ba yan? Hindi ako maka-invite. Hello, open mic. Tara, squad. Naka-live kami ngayon. Ay, sayang, naka-live sana. Si Bobo Daniel. Boss, mag-piso pure tayo, boss. Para merong sasali, boss. Mission team up finish spin 500 star diamond. Kill 3 players with a compound bow. Rank captain in 3 solo. Mang Darugas. Pidiya, boss. May pidiya. Oy, pidiya, M. Wala kang mic? Pidiya. Wala kang mic? Hindi ba naglalaro si Enbo ngayon? Boss! Wala lang. Tara! Ito guys! May pedeya kaming kasama. Gusto sana namin yung Pidea Enbo. Hey guys. Shout out pala sa mga Pidea, may kasama kaming Pidea. Pidea M.
Hindi ba naglalaro si Enbo? Hoy, Pidea M. Hindi mo kilala si Enbo? The Make Your Face. Bumili kayo ng sarili nyo. Oo. Yung admin sa Pidea. Ah. Hina ng mic mo, pre. Lakasan mo konti mic mo. Wala kang glider. Ang hinahina ng mic nyo. Ayan. Parang meron yung kanyang katawan. Ang sarang mong titigan. Rosas ka pa. Pidea M. Oy, may Pidea. May Pidea din kasama, oh. Pre, may Pidea din, pre. Sino yan, pre? Pre, sino yung isang Pidea? May Pidea din kalaban natin.
Ano, boss? May times 4 ako. Sino walang scope? Ideya M, patayin natin yung kasama mo. Ano, boss? Anong problema mo, boss? Ang hina ng mic mo, boss. Di ko masyado marinig, boss. May kalaban si Ford doon, oh. Ano, boss? Nasa akin, boss. Naghahanap pa kasi ako ng healer, boss. Wala akong makita, boss. Ito, boss. Tara. May kalaban doon, may kalaban. Saan ba? Number 4. Saan kalaban? Sa Blue House? Wala akong healer, eh. Ah, pinatay mo na. Huwag mo munang patayin. Huwag mo munang patayin. San ba? San, pre? San? Wag. Healer, boss. Tae. May kasama pala. Kala ko walang kasama. Ikaw pa rin ang baby dyan. Pre, yung kasama mo, tawagin mo. Oo. Yung ano yung pangalan nun? Buhay pa ba yun? Sabihin mo, team up tayo. Ayun oh. Si Hari. Ideya Hari.
Sakay boss, sakay boss. May kalaban pa dito isa. Galing mo. Galing mo, tol. Ano bang nilihin ng mama mo? Sa boss. Tara, tol. Wala na ilot ya, boss. Ihurot na na. Hina kasi ng mic. Wala na tayong gas. Bubuka ang bulaklak. Oh, kaya mag-drive. Heal muna ako. Saan yung kasama mo, pre? Team up tayo dun. Sino yan? Sino? Kasama mo? Oh. Rush natin yan. Rush na natin.
Ano ba yan? Inubos ko na dito. Nakaglitch ata yung nasa kabilang building. Nasa blue house. Bakit, boss? Anong problema mo? Healer, boss? Ito, boss, oh. Utangin na mo, boss. Di ka naghahanap ng sarili mong loot. Aray, aray, aray. Aray ko po, aray. Fuck you. Ito, tamaan mo to, oh. Oh, oh. Tamaan mo, tamaan mo. Boss, boss, healer, boss. Boss, healer, boss. Grabe, boss, oh. Daming kalaban dun.